Friends, Salud, Powcast Sports, and this is our Mark Magnifico Magsayo and Gary Russell Jr. virtual press conference reaction on the things that they said. Magandang umaga po, magandang gabi po sa inyong lahat mga boxing fans sa buong mundo, lalo na dito sa Pilipinas. Ako po si Salud at gaya ng sinabi ko kanina in English at Tagalogin ko lang. Ngayong araw po na ito, pag-uusapan po natin ang mga nasabi po ng dalawang boksingero sa kanilang virtual press conference. Opo, tapos na po ang virtual press con dahil po may laban po ang ating kababayan na si Magnifico Magsayo sa January 22 sa New Jersey. At ang paglalabanan po nila ay ang WBC Featherweight Champion. Ang kalaban niya nga lang naman itong si Gary Russell Jr., the longest reigning of all male champions. Again, all male. Grabe, matindi. Okay? Siyempre, bago natin ito simulan, at ito pong pinapakita ko, ito yung website ko. Diyan nyo po makikita yung press con details na nakatanggap po tayo ng press release from PBC, from Showtime. At kung bibili kayo ng tickets sa Ticketmasters, if you're in the US, you can buy the tickets on Ticketmasters and you can watch it on Showtime Boxing. My name is Salud. Are you ready? Because here comes the boom boom pow. Let's go ahead and talk about this. But let me just look for my intro, okay? Where's my intro? There you go. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. We are live on Facebook and we are live on YouTube, wherever you're watching. Magandang umaga po sa inyo lahat. And of course, I'm gonna be speaking Taglish, English, Tagalog. Pero bago natin simulan ito, syempre, ito yung dapat pinag-uusapan natin or isa sa pinag-uusapan natin sa boxing world dahil this is a big, big fight. Of course, meron din akong ilalabas na video mamaya in reference naman to Jade Bornea because si Jade Bornea talaga ang sunod na may laban po. Sa Mexico nga lang, it's an IBF eliminator against Mohamed Abadi where you can watch it on Fight Stars TV. So, Fight Stars TV po yon. Ito naman, mapapanood po ito sa Showtime Boxing dito sa Pilipinas. I'm not sure yet. I-double check ko ngayon kung i-carry po ng Fight.tv or i-carry po ng any other broadcast company like yung usually sumusuporta sa atin, yung Tap Go. Titingnan ko rin po ngayon, alamin po natin. But the main purpose kaya natin ito ginagawa is, ito muna tayo, hype muna tayo sa boxing. Pa-hype muna tayo sa boxing because meron tayong kababayan na lalaban po sa World Championship. Teka lang, checkin muna natin itong ating Okay naman pala yung aking share ko lang po ang aking live muna sa ating mga kaibigan po. Shoutout ako sa mga kaibigan natin sa habang sineshare ko para wala akong mamintis. Sa mga kaibigan natin sa iba't iba pong grupo sa boxing. At ako yung magpapasensya sa inyo na busy ako sa aking personal channel, yung Salud. Sa mga hindi pa nakasubscribe dun sa Salud, doon po nyo makikita yung mga kalokohan ni Salud, mga medyo personalan, entertainment, anything but sports. Doon po, no? Pero kung gusto nyo ako makita mag-basketball, nandun din. Relax lang po na sandali. Siguro po, ginagawa ko ito dito sa aking Powcast Sports channel. Tinatanong ko po yung mga kababayan natin, to all the people that's watching right now, kung taga saan po kayo. Where are you from? If you can comment where you're from. I'd like to do a quick shoutouts sa inyong lugar. And then, paki-hashtag naman ako ng boom boom pa o kaya Powcast. Yun lang po muna. And then, share ko lang sa mga taga-boxing talk, taga-bolo. Hindi na ako makapag-share. Na-block yata ako. Anyway, of course, yung mga kasama ko sa BCCP, kumusta kayo dyan? Anytime soon, maglalabas din yung mga yan ng kanilang mga balita tungkol po kay Mark Magnifico Magsayo. Kasi kanina pong madaling araw, 3:00 po ng umaga, of course, I received an invitation to join that press con, but I was dead asleep. Kailangan din natin matulog. We need to take care of our health. But I do appreciate them sending me the codes. And of course, I do appreciate some of the YouTubers or YouTube channel about boxing showing, kumbaga pinakita nila. So, how many likes how many shares that I have right now? Konti pa lang.
Unahin ko muna yung mga share guys ha. Okay lang po ba sa Facebook unahin ko yung mga shares? So kung may share badge ka at saka kung may mga badge po kayo, unahin ko muna ha. Okay lang po para kasi gusto kong alam mo ang medyo sisingitan ko lang ng konti no. Nag-live ako kagabi. Personalan lang away-away na kunwari kay doon sa isang YouTube channel. Mas marami pa kayong nanonood. Ito ang dapat yung i-share. Kasi ito, yung ating Filipino boxer na si Mark Magnifico Magsayo po ay mapapalaban po sa January 22. At actually, January 23 po yan dito sa Pilipinas. At yung laban nila sa Atlantic City against Gary Russell Jr. So, right now, I'm tanggalin ko muna yan para makita nyo na po. Oh, ito na. May marami ng shoutout. Usapang boxing tayo dito, wag tayo ng mga personalan dito ha. Ilan na ba yung sharer? Ayan na, dumadami na. Makisama ka na, 14 shares na tayo. At salamat po, salamat ng mabuti. May parang malabo ba? Maliwanag naman. Nasa gitna, parang hindi ako nasa gitna eh. Ayan, pogi pa rin talaga. Anyway, alright. Simulan na natin yung pagbabasa ng comments. Mabibilis lang tayo magbabasa. Unang-una, sabihin natin si Night Night. Saan po nakakabili ng pay-per-view? Sa Showtime po. And una na natin sigurong alamin to. Let me see if the local channel, Tap Go, is going to get this one. And I'm looking at now the live sports events. Mukhang wala pa po, no? Mukhang wala. So, usually kasi sinasabihan naman ako ng Top Go kung i-cover nila yung boxing events. Like the last time that they cover was the Casimero fight sana. And then, of course, yung kay Saludar at saka yung kay Bear TV. So, wala. So, I'm looking at fight.tv which is FITE.tv. Dito rin po ako nabili ng pay-per-view. So, January 22, let's see. Show more. Daming event ng ha. Wala pa po. So, ibig sabihin nito, mag-aabang pa tayo kung sino po yung magko-cover or kung meron pong maglalabas ng link. But so far, none. So, we're gonna have to wait for some links out there. So, we have 265 viewers. Please go ahead and share this one, guys. Mas malaki po ang may tutulong nyo sa ating industriya sa boxing para po makapag-usap naman tayo ng medyo may... Kakatutura. Isang araw pa ako nakikipag-away. Anyway, good morning Sir Pao. God bless Chid. Salamat po sa iyong pag-comment. Kayang-kaya ni Magsayo, wag lang magkamali. Ay kalalagyan. Yan. Good morning Sir Jefferson. Kay Cyrus, Magsayo pa din. Siyempre, Magsayo tayo. Good morning Sir Pao. Yung inaabangan ko, haha, totoong bakbakan. Eto, yan. Salamat Sir ha. Medyo nawala tayo ng konti kasi but of course, alam mo, every day when I wake up in the morning, ang una kong binabasa boxing news. Kaso ang dami na talaga nagbabalita ng kung ano nung, of course, YouTube entertainment, which were part of our life. But panata ko po na maglabas ako ng balita muna sa boxing. Usually 3-4 na videos ngayon na commentary just to hype boxing. Just to hype yung mga laban. And this one is the one that we should be talking about also. Mark Magnifico Magsayo versus Gary Russell Jr. Mamaya-maya magbabasa lang ako ng comment. Kaya ilapag nyo na yung mga comment nyo kasi mamaya magiging busy na ako dahil babasahin ko po yung mga quotes, yung mga sinabi po nila. At itong si Gary Russell, may sinabi na tumaas yung kilay ko. Ay, may kilay ba ako? Konti na nga lang eh. Tumataas naman pala. Okay, may sinabi na, sabi ko, what? Teka ha. Ayan na. Pag natalo niya sa knockout si Gary Russell, si Loma na level niya. Wow, Magsayo pa din. Mayong buntag. Uy, mga Bisaya, I love you all. Salamat po sa mga supporter ko dyan sa Bismin. At syempre, yung mga taga Luzon. Capital City. Good morning. Magsayo pa din. Ang daming Magsayo talaga. Hindi mo na ako sasagot po ng mga ibang topic ha. I-live kaya yan ng mga One Sport Plus Sir Pa. Baka po hindi. Hindi ko po alam eh. Shoutout Kalibo Aklan, Vincent Baltasar.
Boom, boom, pow! Salamat po. Always will be here for boxing, guys. Ha? Lagi-lagi. Oy, Camotes Island, Cebu City. Kumusta po kayo dyan, mga taga Cebu? Pampanga. Yay! London, England. Oh, what's up? Hello, mate. How are you doing there? Sir Pao, RP Marcelo, wish Magsayo for victorious. We all wish that, no? Ang bilis, ang daming comment. Nako, okay, magalit ha. Boom, boom, Pao. Shoutout, Tabuelan, Cebu. Nardi, Ronnie. Salamat. Do you see my message? I'm not sure if I've seen your message if you sent because I have a lot of message every day and I'm so sorry if I don't respond to all. Usually, di ko alam kung sa Facebook or sa email. Mas nababasa ko yung sa email. From Carmona, Cavite. Marky. Texas, USA. Texas. What's up, Texas? Yun, Shara, boom, boom, pow. Salamat sa mga tunay na may hilig sa boxing din. Solid supporter, sir. Para bahala na ang mga bashers dyan. Sir Pop, pahirapan ng internet dito sa Walo nga, sir. Actually, I was there nung natamaan ng bagyo, no? Isa ako sa natamaan dyan. Pero nakita ko yung lakas ng mga taga Bohol. Sila yung naglilinis talaga ng buong paligid. Nagawan ko po ng video yan. So appreciate sa mga taga Bohol. At syempre, ito, Mark Magnifico, taga Bohol. He is dedicating his fight sa mga taga Bohol din. Yan. Winter TV, MMM Balakas. Good morning, sir. Joe Tampipi. Nako, tagandali okay. Salamat. Okay. Walang imposible sa Panginoon. Salamat, Janari. Binibilisan ko lang para lahat mabanggit ko po, no? Ilan na ba yung share ko? Konti naman. Baka naman pwede nating dagdagan yung sharers. Although, yung mga share yan, thank you for the support na po. Of course, appreciate ko din kung gusto nyo mag-member sa Facebook. Meron po dyan supporters. Pwede kayo magpadala ng stars. Oy, meron na ngayon ha. I would like to encourage you if you wanna send stars kasi may mga bonus ngayon sa Facebook sa stars. Ibig sabihin, pag nagpadala ka ng stars, may equivalent na pera yan. Pero may mga bonus yata Parang meron silang promo ngayon. So, try nyo lang si Gcash. Tapos sa YouTube, syempre, sticker, super chat. Tsaka yung mga members ko kanina, yung may mga kulay. Winter TV, member pala kita. Aba, buti pa yung bata, nagbibigay ng pera sa matanda. Nakakaya. Mark, pa-shoutout Sir Pao Sandigan. Good morning, Jam. Does anyone think the Bridgerweight division is going anywhere in boxing? Dari, I would, thank you very much for that question. I actually skipped that because I want to talk about Mark Magnifico Magsayo. But for you, I'm gonna answer it real quick. It really depends on the other sanctioning bodies as well if they support this one. I think the success of that one is if there are more boxers that's fighting on that division and that the other sanctioning bodies like WBA, WBO, and IBF would also support the same division because it wouldn't look the Bridgerweight wouldn't be that legit because the other bodies are not recognizing the division. So I think the other bodies should recognize that. I answered you in English because you asked me in English. Shout out Sir Pao. Good morning, Sir Pao. Magandang laban. Yan. Okay. Simulan na natin to, guys. Watching from Cebu. Pakita ko na lang muna po yung mga comment po. Sir Pao, posta na ako. Nako, Diyos ko po. $350, ha? Yan, ang may laking tiwala. Okay. So, hindi ba matutuloy yung Hindi pa po. Pag naipanalo niya to, go tayo. Salamat po sa inyong lahat. Pinakita ko lang yung mga comment, ha. Mas natatakot talaga ako nakalaban si Sia over Gary Russell. I will answer that later lahat. Okay, pakita ko lang na mabilis po yung mga na-comment nyo. Kaya naman sa inyo Sabar, salik ka ba sa Battle of the YouTubers? In case gusto kang laban ni Basbado. Basketball lang po, hindi po ako makikipag-boxing. Ayoko po nang nakikipagsakitan. At kahit kunwari lang na marunong ako sa boxing. Pero hanggang meets lang po tayo. At wala talaga tayong panama. Para lang wala nang maghamon sa akin. Naghahamon sa akin Hindi. Maghamon kayo ng iba. Iba yung labang ko. Basketball, sige.
hamunin niyo ako ng basketball. At least walang sakitan kahit di ako ganong karunong, kahit matanda na ako sa basketball. But laban tayo. Yan, si Badong, lalabanan ko sa basketball yan. Okay, anyway, simulan na po natin. Oy, may kababayan muna ako. Basahan ko muna ha. Lipa, Batangas, salamat. Okay, salamat. Simulan na po natin itong ating Gary Russell Jr. Mark Magsayo press conference quote. I want to tell you that Powcast Sports is one of the channels in YouTube na meron pong website. And we do have a website. It's called Powcast Sports. So, pakisuportahan po yung ating website na Powcast Sports. At ito po yan, pinapakita ko po, Powcast Sports. At dito po nakalagay din po ang ating mga balita po araw-araw. Pati ang ating mga videos, nandito lang po yan sa powcastsports.com. So, salamat po sa inyo lahat. Oy, Tagay-Pugaw, sisingit-singit lang ako ng konti. Alright, simulan na po natin ang ating pagbabalita ng legit na balita sa news. At mag-uusap tayo tungkol sa labanan nito at mga sinabi ng mga boksingero. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, kung gusto nyo ng balita sa boxing, walang halong biro, puro katotohanan, walang halong kalokohan, puro kalokohan na lang nga si Pau Salud eh. Alright, ito na. Nakalimutan ko i-share yung aking YouTube. I-share ko lang 260 na sa YouTube, 384 total. So medyo madami-dami na yan. Pero pag inaway ko yung isang tao, mas madami pa. Ang sumasama yung loob ko, no? Ibig sabihin, mas marami talagang fan ang na casual. Pero kayo lahat dyan na nanonood, I appreciate you all. Okay, simulan na natin to at ito yung pinaka-highlight ng sinabi nila. Ang sabi ni Gary Russell, at dahil alam kong marami mga Filipinong nanonood, itatagalog ko po at English na pala yan, itatagalog ko po para sa inyo. Sana po walang may sakit ako. Parang feeling ko lagi magkakasakit ako eh. Okay, here we go. Let's talk about the first thing that Gary Russell said. Gary Russell said, he has good punching power, but none of that matters if you can't hit your target. Gary Russell. Alright, ito po yung isa sa binanggit. Sa mga nagtatanong, ang laban po ay sa January 22. Isusulat ko na nga dito sa baba para hindi na itanong. Lalagay ko lang dito sa baba. Mark Magsayo, Gary Russell, Powcast, talk, fight on January 22, January 23 sa Pilipinas. Okay? Okay na. Nasa baba na po Makikita nyo sa baba. Mark Magsayo vs. Gary Russell Jr. Virtual Press Con Talk. Fight on January 22, January 23, Pilipinas. Powcast Sports Podcast, Boxing, Powcast, Boom Boom Pow. Mga hashtags po yan. Hey guys, continue lang po yung comment nyo kung mga taga-saan po kayo. Ang sabi ni Gary Russell, first and most highlighted statement. Kasi alam niya na may lakas po itong si Mark Magnifico Magsayo. Alam niya na may power ito sa kanyang kaliwat kanan kamay. Actually, siguro nag-a-advance ako dito ng comment kasi pinanood ko po yung buong video. Pero babasahin din natin lahat ng mga naka-highlight po. Okay? Kasi sinabi ni Gary Russell, may lakas. May lakas po itong si Mark Magsayo. Aanihin niya yung lakas kung hindi naman siya makakatama. Yan po yung sinabi niya. Aba. Pero actually, very respectable naman yung very respectable po yung pagkasabi naman. It's a normal kind of trash talk that it's fine with me. Pero may point naman talaga si Gary Russell Jr. Aanhin mo nga naman ba yung lakas kung hindi naman makakatama? So that's the big statement na pinakawalan po nito ni Gary Russell Jr. Pero, ito naman ang sagot ni Mark Magnifico Magsayo as highlighted po doon sa press conference at dito sa artikulo sa presser or press release. Sabi niya dito, ipapalakihin ko para makita ninyo I want to prove to the people everywhere that I'm the best featherweight in the world, Magsayo. Sabi ni Magsayo, gusto niyang patunayan sa mga tao sa lahat na ako ang pinakamagaling na featherweight sa buong mundo. And I support him for that because
That shows a lot of confidence. And sa mga ganitong laban po, kailangan natin ng confidence. Kailangan nating maniwala sa sarili natin. At ako'y naniniwala, hindi ako nababahala sapagkat Mark Magnifico Magsayo has the skills, not just the power. So, Mark Magnifico Magsayo, yan yung big statement niya. Ang mga naniniwala, taas ang kamay. Gusto kong makita sa comment section. Sabi ni Mark Magnifico Magsayo, I want to prove to the people everywhere that I'm the best featherweight in the world. Ako ang pinakamagaling na featherweight. Taas ang kamay. Iwagayway, Magnifico Magsayo. Comment nyo, gusto kong mabasa. Isa-shoutout ko yung mag-comment na naniniwala kay Mark Magnifico Magsayo na siya ang pinakamagaling at magiging magaling pag natalo niya itong si Gary Russell. Gusto ko makakita ng mga comment. Amen! Magsayo. Yan, nagtaas na, oh. Cuadro alas, nagtaas. Wasyan. Gusto ko makakita. Isa-shoutout ko. Ang naniniwala. Nagtaas ng kamay. Si Ronel. Amen. Yan. I mean, you guys know na, of course, and Magsayo knows this, that I'm sure you've watched some of my videos na talagang lamado yung kalaban. But man, the confidence of Mark Magnifico Magsayo, I like it. Salamat po sa mga nagtaas ng kamay at winawagayway. Kailangan ni Mark Magnifico Magsayo ng suporta natin. Mark Magnifico Magsayo is on the up and up. Ibig sabihin, pataas pa ng pataas yan. Maniwala ka sa akin, he has a big chance. Amen. Yan, let's all believe because pag maraming naniniwala, alam mo, ang sabi nga nila, kailangan magpakita ka o kaya i-feel mo maniwala ka because ang tawag doon, yung energy, yung reaction. If you believe in yourself at maraming naniniwala, it will happen. The law of attraction. I was trying to find that word. Now I found it. Thank you so much, guys. I do appreciate the support. Of course, hindi naman natin binubulag ang mga tao dahil alam naman talaga natin na lamado po si Gary Russell. But ako'y naniniwala na kaya pong manalo ng ating kababayan dito. Hindi ako nababahala dyan, okay? Alright, let's continue on with the conversation. Salamat sa mga nag-amen. Salamat po sa inyong lahat sa nagtaas ng kamay at sumuporta. Thank you. Ang dami nila, oh. Yan ang gusto kong makita. Ayoko makita yung mga bashers dyan na mag-comment ng kulukuhan. Hindi, okay lang din mag-comment yung mga bashers. Pero, ayoko na mag-asar muna. Okay, let's... I'm just having fun, guys. Huwag kayong masyado... Okay, magbasa muna tayo, ha? Ang wari ng balita dito, ha? Okay, so... let's read this one para po sa mga ating mga kababayan. Kunwari, breaking news to. Nasaan na ba yung ano ko? Meron ako dito ginawa na parang breaking news. Nasaan na ba? Hanapin ko lang, ha? Okay. Let's go. Magandang umaga, Boxing World. Ito po ang ating mainit na balita sa press conference po ni Mark Magnifico Magsayo. Papasahin po natin in English. WBC Featherweight World Champion to defend title against top contender Magsayo live on Showtime Saturday, January 22nd in Premier Boxing Championship event from Bogota in Atlantic City, New Jersey. So, basahin natin ito, January 11, 2022. WBC Featherweight World Champion Gary Russell Jr. and top contender and WBC Mandatory Challenger Mark Magsayo previewed their world title showdown during a virtual press conference Tuesday before they headlined the action live on Showtime Saturday, January 22 in a Premier Boxing Championship event from Bogota Hotel Casino and Spa in Atlantic City, New Jersey. This is January 23 in the Philippines.
The Showtime Championship Boxing telecast begins at 9 p.m. Eastern Time, 6 p.m. Pacific Time, 9 a.m. Philippine times, and it will see super lightweight contender Subriel Matias and Petros Ananyan meet for a rematch in a 12-round co-main event, while hard-hitting featherweight Tugstog King Tug Niambar and Big Pasilia squares off in a 10-round telecast opener. Tickets for live events, which promoted by TGB Promotions, are on sales now and can be purchased through Ticketmasters.com. Russell, who owns the longest reign of any current male champion and has held his 126-pound belt since 2015, will look to make his 6th consecutive successful title defense on January 22nd when he takes on Filipino power puncher Magsayo, who is trained by Freddie Roach and comes in of a knockout of the year contender over former champion Julio Ceja last August. Here is what the fighters had to say on Tuesday. Kailangan ko talaga mag-practice magbasa-basa minsan. Nahirapan din ako magbasa. Salamat po. Ayan po. So, in summary, in Tagalog, gusto ko lang sabihin, bago natin sabihin yung pinakasinabi po ng mga boksingero, gusto ko lang sabihin sa inyo na may laban sila, 9 o'clock po ng umaga ang telecast. Sa mga nagpagtatanong sa akin, may mga magtatanong sa akin, sir, anong oras ba yung laban ni Magsayo mismo? Para naman kayo hindi boxing fans, alam nyo naman, no? Alam nyo naman na pag main event, minsan alas 12, minsan alas 11, ang hirap ang hirap sagutin mismo Okay? Basta manood kayo ng buo. Manood kayo ng buo. Okay. So here we go. Idadissect na natin isa-isa po yung mga sinabi nila, and we will react one by one on all of those statements. And we will start with Gary Russell Jr. And this is a very long quotes coming from Showtime and Premier Boxing Championship. So, and I will be translating it in Filipino for you guys para maintindihan nyo. Ita-translate ko po sa Tagalog, okay? Salamat po sa lahat po ng nanonood January 23 po sa Pilipinas. Gary Russell said, I used everything going on with me outside of the ring as fuel. It's been very difficult dealing with the passing of my brother and my dad's health issues. I tell all people all the time that life is like boxing. You have to keep your chin down and hands up. I'm grateful that I am mentally strong when it comes to stuff like this. This is what champions do. We overcome adversity. Okay. Siguro mas palalakihin ko pa para hindi masyado maguluhan, para mas makita nyo talaga kung ano po yung sinabi ni Gary Russell Jr. And this is the first statement that he said. January 23 po ang laban. Sa mga nagtatanong, those are asking in the comment section, January 23 in the Philippines. And it is January 22 in the US. Okay. So, tatagalugin ko po ito sa mga hindi po nakakaalam and then I will react. Sabi niya, ginagamit niya daw lahat ng mga nangyayari sa labas ng boxing as gasolina niya sa buhay. Napakahirap daw na sa pinagdaanan niya, napakahirap daw po ng nangyari yung pinagdadaanan niya ngayon dahil namatay po ang kanyang kapatid at yung tatay niya po ay may problema po sa kanyang kalusugan. I think naputulan pa po ng paa, no? Sinasabi ko sa mga tao na po ang buhay po ay parang boxing. And kailangan laging nakababa yung ulo mo, nakatago yung iyong baba at nakataas yung kamay. And siya ay masaya dahil siya ay malakas ang pag-iisip sa mga ganitong bagay. Alam mo, kahit na magulo yung mga tao at maiingay sa mga distraction na nakukuha ni Gary Russell, alam mo, talagang matibay din ang kanyang pag-iisip. Sabi niya, ito ang mga ginagawa ng mga kampiyon at nalalampasan lahat ng pagsubok. Napakaganda po ng sinabi. And this is where I think Gary Russell is also going to be tough. He is mentally tough.
Mentally tough talaga dito si Gary Russell. Gary Russell, of course, some of the guys saying na he's not a part-time boxer, but he's just fighting once a year, and that's why he's the longest reigning champion. Nonetheless, he has made a lot of money in boxing, and I mean, he has fought great opponents. So, yun po. Ako'y saludo dito kay Gary Russell dito sa sinabi niya. Alam mo, sa buhay, sandali po Okay. Sigaw ka. Okay. So, ito po, no? Alam mo, lahat tayo dito na pinagdadaanan. And lahat tayo dito nagtatrabaho. And some people are doing better than some people. Pero ang mahalaga, gaya nga po ng sinabi ni Gary Russell, kahit siya ay namatay ng kapatid at may problema ang kanyang tatay, tinitreat niya na parang boxing. Kailangan matibay yung utak natin sa mga bagay-bagay na ganyan. Kasi kung hindi, magbe-breakdown tayo eh. So, kudos. Kudos dito kay Gary Russell. So, yan po yung unang quotes highlighted by the presser that we received. Ito naman yung next. Sabi ni Gary Russell, At sabi ni Gary Russell, wala pa po sa top go. I've been willing to compete against whoever, whenever, wherever, but I can't force these guys to get in the ring and fight me. Just have to prepare to the best of my ability. I need a dance partner. So, ibig sabihin nito, itatagalugin ko lang, sabi niya, lahat naman, kahit saan, kahit kailan, kahit sino, kakalabanin ko. Hindi ko mapipilit po lahat na lumaban sa akin. Ang magagawa ko lang is maghanda sa aking kakayanan at kailangan ko ng kasayaw. I need a dance partner. Kailangan niya ng kalaban. So, tama naman. Nothing else to say on that one. Para lang mas makilala nyo mentally po itong si Gary Russell Jr. And from the press conference, I think he's a very good guy. So, yun. So, let's move on to the next quotes. Ito. Medyo medyo maganda-ganda yung usapan natin. I see him as a good even-handed puncher. Maybe he leans a little more to the right hand. He has good punching power, but none of that matters if you can't hit your target. This is the right statement. It's a true statement. Tama naman yung sinabi niya dito. Ang sabi niya, nakikita daw niya na may lakas sa kaliwa at sa kanan itong si Mark Magnifico Magsayo sa kanyang suntok. Pero napapansin din niya na mas pinapaboran niya yung kanan na suntok niya. Pero wala yan kung hindi naman niya maitatama sa kanyang target. So, this is a good statement as well. And I think for Mark Magsayo, he would need to really find the right timing to land that power punch. And totoo din naman. So, I guess ang dapat talagang isa sa pag-aralan dito ni Mark is to time and para matamaan niya ng malakas itong si Gary Russell. And Gary Russell, ang gagawin nito sigurado kung ilagan niya itong si Mark Magnifico Magsayo, and he would try to box him. He would try to box him for sure. Okay. Teka lang Parang may mga nag-send na message. Oy, 22 shares pa lang. Maaari po bang mag-request lang po ako? Ito pong laban po ni Mark Magnifico Magsayo sa January 22 at January 23. Gusto ko pong kasing marami po makaalam na may laban po ang ating kababayan sa Bohol at dinededicate niya po itong laban na ito sa mga Boholano. Yung mga supporter po ni Mark Magnifico Magsayo, I would appreciate one share, one love. Okay? Itin ko na konti dito. Yan. Sasad ka lang ng konti. Para makalayo-layo ako ng konti. Okay. So, let's go ahead and move to the next. Dito na lang para medyo malaki-laki ako ang gagawin ko. Ganito. Ito po yung PR na to. Nasa website ko po yan. So, pwede nyo puntahan sa website ko. Sabi ni Gary Russell, we're grinding in training camp. No matter what, we're not going to make any excuse or complain.
Yan ang mga champion. Sabi niya, nag-grind, nagtatrabaho sila sa kanilang kampo, sa kanilang pagtitraining, at kahit anong mangyari, wala silang sasabihin na, ano ba Tagalog ng excuse? Ano ba Tagalog ng excuse? Excuse or reklamo. Wala silang sasabihin na ganon. So, that's very good news, no? Because we don't want pag yung boksingero natatalo, lagi maraming excuse. That's very unchampionship-like, no? 'Di ba? Mga mabuhay mandirigla, life after showbiz. Salamat sa inyo. Tama ka, sir. Baka puntos-puntos na ang target again. It's possible. But Gary Russell has power too. Okay? Ito pa yung isang sinabi po ni Gary Russell. If I'm going to move up in weight, I want to fight the champion. I'm not planning to move up in weight just to stand in line. I'm fighting Magsayo because he moved up the rankings and he earned this spot. Everyone who I've competed against has been the next best guy under the champion. Dito kasi tinanong siya kung akit ba siya ng timbang. Tinabi niya kung akit siya, akit lang siya kung lalabanan niya yung champion. So, yun. Kung champion lang yung mga kalaban niya, di good. Pero kung hindi siya daw pipila para lang makalaban yung mga champion po sa taas ng timbang niya, which is 130 pounds. 126 pounds po siya nagre-reign. Okay? At sinabihan niya si Mark Magsayo has earned his rights. Kumbaga, nakuha ni Mark Magsayo yung rights para makalaban siya. And he deserved that. He is the next best guy. Ito pa isa. Basahin ko. I don't have any concerns with Magsayo's power. You very seldom see me have to come back on the scorecard. Magsayo had to come back in his last fight because he was losing on the cards. That shows some holes in his armor. This is gonna be a very objective talk between all of us, and not just Gary Russell saw this one, and a lot of you saw a little bit of concern with Mark Magsayo. Pero hopefully this could be corrected and improved. Sabi ni Gary Russell, wala akong alala sa lakas ni Magsayo. Hindi mo daw siya nakikita, si Gary Russell, hindi mo siya nakita na maghabol sa score. Ibig sabihin, lagi siyang lamang sa mga nakakalaban niya sa scorecard. Halos hindi. Very seldom. Ibig sabihin, halos hindi mo siya makikita na naghahabol sa score. Pero, si Magsayo daw, kailangan bumalik doon sa huling laban niya. Again, I think he's talking about the Seha fight where Mark Magsayo was challenged on that fight until that knockout came. Okay? Until that 10th round knockout of the year came. So, ibig sabihin niya, si Mark Magsayo, nahirapan doon, natatalo siya sa cards, nakakita siya ng butas sa kanyang armor. Kayo, tatanungin ko po kayo ha, at ang dami na nagko-comment dito ngayon, bago tayo mag-move on sa next, ano ba yung nakikita niyong butas? Kung meron kayong nakikita ang butas kay Mark Magnifico Magsayo, what do you think would be improved? Again, as a fan, and I'm sure Freddie Roach, Mark Magsayo, and Team Magsayo already recognizes this because pinag-aralan nila yan. Pinag-aralan din nila to si Gary Russell for sure. And I'm sure vice versa, pinag-aralan nila. But as a fan, between all of us, I want to ask each and every one of you, what do you think is the ang tawag dito? Is the things that needs to be improved? Sir Paul, excuse si palusot or excuse mga palusot or dahilan. Minsan mahirap talaga translate Tagalog Okay. If the fight goes 12 round, Magsayo versus Russell will win. Magsayo's only chance is wins by put the work, head movement. Kulang, head movement. Okay. Kulang pa sa bilis, sir. Dapat improve ni Mark yung footwork and kumbaga opinion lang as papa. Okay, sir. Yes, sir. Naiintindihan ko po, sir. Guys, wag po kayong mag-alala sa akin kasi dito po sa lahat ng channel ko, everyone is welcome.
Pero yung may mga sense lang yung babasahin natin, ha? Hindi yung mga nangaasar lang. Okay. Kailangan niya improve yung footwork at head movement niya, Sir Pao. Yung depensa dapat i-improve. Pero tingin ko, ayun, ginawa nila ngayon. For me, kailangan ni MMM ang Filipino cornerman, yung mabilis, may relay ang mga corner adjustment. Teka, may breaking news tayo. Hindi daw yung Gutierrez and Colbert. Okay. Pero Anthony nakalagay sa ang tawag dito sa box rec eh. So anyway, walang hangin si Magsayo, mahina po ang bodega. Okay, so I guess what you're trying to say is improve yung bodega. Kailangan niya improve yung footwork and head movements niya, Sir Pao. Yung depensa dapat i-improve. Pero tingin ko, ayun ang ginawa nila ngayon. Stamina kailangan. Hanggang dulo consistent. Stamina, okay. Improve footwork. Sabi mo na yan kanina. Hand speed, okay. Footwork. Stamina, volume punch. Okay. Okay. Teka lang na nakalive ako. Wait ha. Okay. Okay, Magsayo lang malakas. Sir Pao, ipusta mo bahay lupa mo kanino pupusta Magsayo. Wala, laro-laro lang yung sa akin. Hindi ako ganyan na sasakit ang ulo ko. Okay, collateral movement. Lateral movement. Okay. Kailangan lagi kasi. Okay. Okay. Kaya yan ni Magsayo. Laki tiwala ko dyan. Pero payo ko lang pag nag-kampiyon ka na, huwag kang pagdikit sa ayoko na niyang basahin kay talaga. Boxing lang tayo. Thank you, boss, pa all support. Salamat. Mamaya may mga content pa ako sa boxing na ilalabas sa yun yung inuuna ko eh. At ito very important lang kasi this is the big fights that we all been waiting for. Okay. Next. So ako naman sasagot ako regarding this one. Of course, we've been following Mark Magnifico Magsayo. We know he has power. Siguro yes, because his opponent is Gary Russell, which is Gary Russell looks like he's a faster guy. Looks like he has the better boxing skills based on past fights and level of opponents na nagpakita siya ng magaganda yung galawan niya. So this could be a fight between a puncher, which is Mark Magnifico Magsayo, who also have some styles, and then really a boxer, which is Gary Russell. So Gary Russell would look to find an opening here somewhere pagpasok dito ni Mark Magnifico Magsayo. Actually, ayokong i-advance, pero yung sinabi niya kasi, sabi ni Gary Russell to babalikan ko na lang mamaya, sabi niya, alam niya na daw ang gagawin ni Mark Magnifico Magsayo. Harap-harapan to sa presscon do sa virtual. Sabi niya, alam ko na yung gagawin ni Mark Magsayo. There's no way that Mark Magsayo can beat me na hindi niya ako matatalo sa boxing. Yan ang sabi ni Gary Russell. Ang sabi niya, ang gagawin ni Mark Magsayo, ipipressure siya and hope that they can land a punch. Okay, so it's possible na ganun nga ang gawin. So it's very evident, most probably, ulitin ko, this could change, na ganyan ang gawin ni Mark Magnifico Magsayo. Mabilis talaga yung Gary Russell, lamado talaga siya, and we're just hoping for the big improvement that we've been seeing kay Mark Magnifico Magsayo in the fights. Salamat po sa lahat po na nagko-comment. Thank you very much po sa lahat ng tao na nandiyan dyan, na nanonood po ng boxing. Sir Pao, thank you for reading my message. You're the best commentator and future promoter to all of the potential Filipino boxers. More power and God bless. Salamat. Life after showbiz. Okay. So na tayo muna dito. Because sa mga nababoard, pasensya na kayo, because dito sa channel na to sa Powcast Sports, I really wanna groom po yung mga magkaroon tayo ng mga hardcore boxing fans, yung mga gustong pag-usapan yung mga detalye po ng boxing, yung mga pinag-uusapan, at sisiguraduhin ko na after nito,
Gaya ng kanina, yung mga nalaman nyo, mas nakikilala natin ng mga boksingero, may natututunan po kayo. Hindi po dahil magaling ako, dahil sa mga comment din ng mga tao, dahil sa sabay-sabay po tayong nag-aaral at kinikilala ng mga boksingero. Okay? Minsan nagpapahype tayo at lagi tayo nagpapahype, pero ito yung i-hype natin, guys, ha? 500 na tayo sa buo Facebook at saka YouTube. Please continue to share, comment, and like. And sabi ni Gary Russell Jr., I never overlook anybody, of course. I want the Gervonta Davis fight. But I'm focused on Magsayo. He's the one who worked his way into this position to fight me. Davis is in no rush, so I'm going to remain focused on a true warrior who's getting into the ring with me. Okay, so he was asked about Gervonta Davis, which is certainly one of probably a good fight that we're all been may mga boxing fans, mga fantasy fight na gusto natin. Well, not really necessarily a fantasy fight, but a wish fight, no? Na sana mangyari yung Gervonta Davis fight. Pero Gervonta Davis, 'di ba? Medyo ano yata siya mataas yung timbang niya So, yun po, no? The undefeated Gervonta Davis is a 135-pounder. So, hindi ko alam kung paano mangyayari yon. Pero focus daw siya sa kalaban niya ngayon. Salamat po ulit. Thank you very much. Okay. Next tayo. I stay in the gym. Boxing is not just what I do. It's a lifestyle for me. Yan ang maganda. Okay. Even when I'm over and done with my career, I'm still going to be in the gym. I never really blow up and get big in weight. I love what I do. I'm very militant in my mindset. Ang galing ng ano dito. Ito po yung sinabi niya. Okay. I stay in the gym. Kumbaga ang boxing ay hindi niya po, ulitin ko ay hindi niya lang trabaho. Lifestyle niya ito. Pag lifestyle, kahit anong mangyari, kahit mawala na yung boxing di na siya lumalaban, magje-gym pa rin siya. Okay? At kahit na matapos na, lagi-lagi pa rin siya magje-gym. Ibig sabihin, meron siyang healthy lifestyle. Hindi daw siya tumataba. Ganyan dapat ang mga boksingero, lalo na if you're in their prime, lalo na if you're fighting in the big league, yung disiplina ganyan. Kasi ang hirap pag lumolobo. Ang daming mga boksingero sa buong mundo na ganyan. So, that's why Gary Russell is able to maintain and is able to retain his belt for the longest time. Again, longest champion siya of any male boxers right now. Sabi niya, militant in mindset. Ibig sabihin, parang sundalo. Ibang klase. Okay. Next na po na sinabi ni Gary Russell. Dalawa na lang. And then we will move on sa mga sinabi po ni Mark Magnifico Magsayo. Who's excited for this fight? I wanna know. Sino ba ang excited na makita to? Bibili ba kayo ng pay-per-view? May nakikinig ba kayo ng komentaryo lang sa akin? Maghahanap ba kayo ng link? Okay. No one can really prepare for me. You can't prepare. Peter Piper, pick a pack of pickled pepper. Where's the pack of pickled pepper? Peter Piper, pick. Pelang Filipino sakit No one can really prepare for me. You can't prepare like you think you can. I know Magsayo will be at his physical and mental best. I take my hat off to him because he's willing to put it on the line to prove he's the best. I wish other fighters would take that same risk. So, sinabi niya, walang makakapaghanda sa akin. Naalala ko kay Pacquiao, no? Sinasabihan ng mga tao, walang makakapaghanda kay Pacquiao. Iba pag si Pacquiao. Ito naman, sinabi ni Gary Russell, hindi mo ako kayang paghandaan. Alam ko magiging ready ka physically. Ibig sabihin, handa siya sa lakas, saka sa utak. And saludo ko sa'yo. Tatanggal ko yung aking sombrero sa'yo. And sana lang, yung ibang boksingero ganyan din. Yan. Very good. A lot of, hindi pala sinabi ni Gary Russell yung quotes na yon. Pero sasabihin ko na rin kasi napanood ko Saan na ba?
Ba't kaya na nawala yung... Ito. A lot of the other guys aren't willing to step in there with me because of the skill set that I bring. Finally, we have another fighter with some heart who's willing to fight. I want him to bring his best, so we'll see who's the best is. Okay. So, parang in-acknowledge na dito si Mark Magsayo na, buti may matapang. Kasi walang ibang gusto lumaban sa akin kasi magaling daw siya sa boxing. Okay. So, isang sinabi dito ni Gary Russell na gusto ko pong sabihin sa inyo during the interview. Sinabi ni Gary Russell na matagal ko na itong ginagawa yung boxing. Alam ko na yung mga gagawin ng kalabang ko. Alam ko na yung mga itatanong nyo. At alam niya daw na papasukin lang siya ni Mark Magnifico Magsayo para makalad ng isang lucky punch daw para swertehin. In some case, that could be true. Kumbaga, para syempre, ipipressure niya. Siya yung may lakas eh. Ganun naman talaga gagawin. So, ingat lang tayo siguro. Ingat lang siguro si Mark sa counter-punching nito ni Gary Russell. And I think that's very important na kailangan niyang magawa yun ng maayos. Yung kanyang atake. Because I do expect the same thing as well. Okay. Basa lang ako ng isang comment. Gary Russell is quite emotional this day. He might not be 100% prior for this fight. Magsayo should take advantage of it. Maghanap ako ng link. Good luck kay Magsayo. Mukhang nahihirapan sa laban kay Russell. Sorry, kababayan, but Russell is the king of his division. Mahirap naman talaga. Iano ko lang isa kong bashers. Topic Magsayo naman tayo pa. Kasi balingbing ka. Addict to si Rod Stribo, no? Boxing vlogger ako. Lahat po ng boksingero tinatapi ko. Okay? At bago pa lahat ng boksingero nagka-vlog at saka lahat ng nagba-vlog ngayon kay Casimero, vlogger na ako. Pero I appreciate nakikinig ka sa akin. Wala kang magawa. Makinig ka lang sa akin para may matutunan ka, sir, ha? Okay, Mark Magnifico, Magsayo na tayo. At ito po ang mga sinabi ni Mark Magnifico Magsayo. I'm very thankful to my whole team for making this fight happen. I've been training for 3.5 months now, so I'm going to be well prepared for this fight. Nice. Alam mo, ito yung ginawa ko ng content kanina. Ay, nung isang araw. Yung official announcement nito was December and the fight is January. No, as a fighter like Mark Magnifico Magsayo, he knows, alam niya na a fight is eventually gonna happen. No? Alam niya that the fight with Gary Russell is gonna happen even though walang official announcement or press release. He's been training for 3.5 months now. So, handa siya, laging handa. Kaya nga, Boy Scout ang tinawag ko dahil alam mo yung ano ng Boy Scout, di ba? Laging handa. So, that's something na saludo yan. Dapat talaga ang mga professional boxer. That is the characteristic of a world champion. At syempre, nagpapasalamat siya sa kanyang buong team. Of course, Sean Gibbons was there on the press con. I don't think he talked a lot, no? He didn't. But Sean Gibbons, to his credit, has given a lot of Filipinos opportunities to fight the best and to fight for titles and to fight for big money fights in the US. And that is the fact. Because we've seen Sandman fighters, Gio Santissima now, no? Marlon Tapales. All of those guys, I think the Romero Duno fight, I'm not sure about the Romero Duno fight, but yung kay Jason Mama, and the rest, of course, Manny Pacquiao. Those are all matchmaking and the work of Sean Gibbons. So give credit, of course, Jerwin Angcahas. Although Sean, I'm really hoping that Jerwin Angcahas get a chance to fight the other champions in the 115 pound. No, and Jade Bornea, man. So just so you know, okay. Let's go. Ito na tayo. I don't think Gary has faced anyone since he became a champion that has the skills that I have. I'm going to go there to show him something he's never seen before, and we'll see how he reacts. Man, yan ang mga gusto ko. Confidence.
At sabi niya dito, sabi ni Mark Magsayo, ha? Hindi ko alam, ha? Hindi pa yata nakakaharap si Gary Russell ng kalaban na may galing ko. Yung skill set ko. Papasok ko doon, ipapakita ko ang bagay na hindi niya pa nakikita. And titingnan natin kung paano siya mag-react. Ayan po, ang sabi, no? Sabi naman niya dito kasi syempre one of the fights na medyo nakikriticize si Mark Magnifico Magsayo was his fight with Ceja. And because syempre of course mahirap naman din talaga, but kudos to his punching power. Bumulagta ito at na-knockout of the year po si Ceja. Sabi niya, I learned a lot from Ceja fight. That gave me a lesson on how to adjust in the middle of the fight. It's going to help me against Russell. Which is true. Ito yung mga sinasabi ko sa inyo. I-explain ko sa inyo kung bakit, ha. Pero bago ko i-explain po sa mga hindi pa po nakashare dyan, at saka naka-like, at saka naka-comment, shoutout ko kayo, ha. Ipakina lang po. Aba, teka. Boxing itong pinag-uusapan natin. Isa pala tinatanong ko lagi kasi nagsa-survey ako kung paano ko to i-approach. Because most of the time, because mahabang long form ito, may mga short form tayo na content, gusto ko malaman kung ano po yung mga ginagawa ninyo ngayon. Kung may nakikinig sa akin na nakikinig lang, gusto ko laging at this time 10:44 po. At anong oras po dyan sa inyo? May from Edmonton, Canada si JM. So what time is it there? What you're currently doing? How are you listening to me on inside the car? Inside, are you eating right now? How do you usually listen to my content? And I have 500 people that's been tuned in since earlier. And hopefully we can still grow this. And ito yung mga 500, saludo ko sa inyo. Kayo po yung mga talagang tunay na boxing fans. At gusto kong hingiin po yung inyong pabor na ipagkalat po natin para marami. Yan na. San Diego, 6:44 p.m. Shout out from Australia. Nakikinig pa ako, working in my module. Sana hindi kita naguguluhan. 9:44 p.m. in Toronto. Filipino Toy Collection Worldwide. Nakikinig habang work from home. There you go. Magandang araw po sa inyong lahat. At sana'y nasusut ko ang inyong trabaho at nakakatulong ako kahit papano. Hindi kayo naguguluhan. Dito po, ating ginagawa. Ano lang tayo, usapang boxing lang. Strictly boxing. Wala. North Pole. May taga North Pole pa. Ikaw talaga kalokohan mo, ha? 8 p.m. sa amin. Boss, eating. Boss, isolate. Positive. Ingat. Kami lang, Sir Pao, habang nakikinig. Parang nakikinig lang ng TV Patrol. Sa ulo ng mga balita. TV Patrol. Skyler, salamat. Virginia, USA. Maraming mga taga-US ang nakikinig, ha? That's something that I really wanted to... that's my goal, no? Most people think that I have money. That I have a lot of money. No, I just have enough to maintain my lifestyle and to help my family members at my own family. Hindi po ako ganun kayaman. Sana lang, wish. Sana mas lumaki pa to. Pero yung kinikita po natin, we have a big family. We have mother. We have a lot of people. No? Hawaii. Aloha. Hawaii. Hi. Someday, I want to greet my friend there in Hawaii. Si Sir Hubert Min, one of my inspiration and one of the people that helped me understand boxing better in reference to boxing judging and refereeing. Very, very respectable guy, sir. Hopefully soon I'll be able to visit Hawaii with my wife. My wife will be jealous if I go to Hawaii by myself. I haven't been in the US actually. Morning, pal. I'm eating, just got home watching here from Florida. Wow. Dami, ha. Shoutout idol, nakikinig habang nakikinig din sa review center. Ayos. Nakapatay tayo dyan. North Korea. Mars time. Shoutout idol watching from Riyadh. Magsayo. Chicago, 8:45. Wow. From Eastern Time, Central, and Mountain, and Pacific Time. Yeah, don't get surprised because I work in the call center, and so the things that we studied there was the time zone. Okay, sir, higa lang, lagnat ako kasi. Shoutout naman. Sammy C. Costanilla. Sammy, sana gumaling ka na, wala yung lagnat, kaya mo yan.
Magpagaling ka dyan. Thailand, sikat ka dito, really? Ano mo nga ako? Tulungan mo nga ako ng bati sa sa Thailand. I wanna learn how to greet the Thai people like hello. And I also want to go to Thailand because there's a lot of Muay Thai, kickboxing, and boxing there. So, salamat po sa inyo lang. 5:30 a.m. Very good morning and early morning to you guys. Early morning. Salamat. Napap-comment ako eh. Pero itayin nyo kasi sasabihin ko sa inyo kung anong positibo doon sa huling nangyari. Kasi sinabi ni Mark Magsayo, marami daw siyang natutunan doon eh. Meron siyang natutunan doon sa mag-adjust doon sa fight. Nawala kasi stress ko habang nakikinig while work from home. Yeah. Siyempre, Sir Pao, nice jacket. Listening po habang nag-workout. There you go. Push it. Pati yung ano mo yata, yung thumbnail, it's working out. Ayun ang kailangan kong gawin, mag-workout. Salamat sa mga nagko-comment. Nagbabasa lang ako ng para balik-balik, no? 946 Edmonton, ha? Sir Pao, isang intro lang nga ng Boom Boom Pao. Hey, watching from Baguio City, ha? Sige. Ang tagal ko nang hindi ginagawa yun eh. Pero, biro mo nakilala ko, doon ang weird. Nag-a-announcer ako, ginagamit ko lang minsan. Here is the main event. O kaya, are you ready? Parang ano lang yung mga generic. Sinabi sa akin, gawa ka ng iba, gawa ka ng ano. Meron pa akong let the battle begin. Meron pa akong yung ginagaya ko, syempre, let's get ready to rumble. It's showtime. Pero yung sinabi ko yung boom boom pa one time, yung are you ready? Here comes the boom! Boom! Pow! Pagbaba ko ng ring ng boom boom pow, boom boom pow, nag-react to na. So ginamit ko na. So here comes the boom boom pow. Yan na, TV Pow Patrol. No, actually TV Pow Patrol. Mga bata. 5:42 Bansang Kuwait. Aba. Yung natin, yung ating ang tawag dito, yung ating reach from all over the world. Welcome to Powcast Sports Podcast. My name is Pao Salud. For those, baka may mga bago pa po dyan, those new ones that doesn't know me or don't know me yet, my name is Pao Salud. I've been covering boxing since 2010. I have a website and it's been the Powcast Sports or Powcast.net before has been in the media, digital media industry for a long time. It started as a passion project. Now, this is my career. So, yun. Tacloban. Uy, salamat po. PH Listening, working online. Nasugbo, Batangas, TV Paw Patrol. Yan. Ang dami. Anong pagkakaiba natin sa TV, nakakasagot tayo sa naku, gaya niyan. Relax lang kayo kasi nakakaya naman. Ang dami ko na naman comment. Di ko na naman mababasa. Sir Pao, magkaayos sana lahat. Okay, yes sir, I agree. Sana po. From California, my number one source of boxing info, Powcast and Boy Bakal. Trails and stuff. Si Boy Bakal may bagong gym, ha? Watching from New York, Cubao. Breakfast while watching 5:30 a.m. Riyadh. Guarding my sari-sari store. Nako, sir. Wilkes Key Balonan. Okay, salamat po sa lahat po ng mga supporters. From Cavite, bilis ako na uli at nakakaya, boom boom pow. Shoutout for, in my opinion and prediction, 5 rounds is finished. If Russell play boxing, not running, Magsayo win by TKO. Wow. Sana sir, manalo talaga tayo. Nakikinig habang naglalaro ng Axie, si Jotrix. Solid yan eh. Lagi nanonood yan eh. Dami nanonood, Jaguar. Salamat po. Iba talaga yung suporta ng mga Filipino rin, sana po kayo po ay may natututunan at naririnig nyo lahat ng panig po, pati panig ni Russell ating ipapanig. Oy, Japan, watching from Japan. Yung aking anak nag-aaral ng Hapon. Konnichiwa. Hi. Domo arigato gozaimasu. Anata no namae wa Paolo desu. Hi. Okay, let's go. Ito na yung sinasabi ko, guys. I learned a lot from Seha fight. It gave me a lesson on how to adjust in the middle of a fight. It's going to help me against Russell. Definitely. Yung nangyari sa kanya yon,
hindi lang na-test yung kanyang physical durability, hindi lang na-test yon ha, na-test din yung kanyang mental capability doon. He rose up and talagang lumaban siya and he learned to adjust. Maganda yung 'di ba sa pag nagte-training tayo guys, sasabihin ito pwedeng mangyari. Pag bumaksa ka, ganito gagawin mo. Na ano mo 'yon? Na susubukan niya. O kuwari sa trabaho o pag ganito yung nangyari, medyo na ano tayo no? Na nagkamali, ganito gagawin mo. It's good. Parang fire drill, 'di ba? Pag may fire drill, nag-aaral tayo paano gagawin natin. But Mark Magsayo went through real fire and was again, ulitin ko ha, example lang sa fire, nagpa-fire drill tayo. Si Magsayo, hindi lang nag-fire drill. Talagang mismong sunog ang natanggalan niya ng apoy or nakatakas siya because he went through real adversity with Seha and was able to adjust and was able to come up on top. And yung nangyari na yon, it's the experience itself. Sabi nga nila, experience is the best teacher. Sorry kung nagkakaroon na naman tayo ng parang lesson, education, motivation in a way. That is why you as a boxing fan should appreciate a mindset like that and a fighter that like Mark Magsayo because he's not perfect. He's not perfect. He has a lot of things to work on. You know, sabi mo nga, kulang sa stamina. Sabi mo nga, kulang sa footwork. But if you look at the pluses, there's a lot of pluses or mga bagay na magaganda kay Mark Magsayo na makatulong sa kanya. Oh, again, I'm not saying na lamado siya. Baka isisi mo sa akin, pumusta ka kay Mark Magsayo. Alam ko lamado si Gary Russell dito. But, just like everyone else, this is an opportunity. And this is the chance of Mark Magsayo. Manny Pacquiao, the best example that I always give, before he was usually yung lamado sa mga laban niya, kahit sino pa yan, naging dihado din siya. So, now, could be, and like what I said din kay Carl James Martin, a validation fight. This could be the real validation fight of Mark Magsayo because this is the moment na he has been waiting for. Anong balita kay Big Saludar? Bayad na daw po siya, bayad na po. Bayad na rin daw po yung sa Bohol. Sabi ng promoter, bayad na rin po. So, good morning po. Good morning. Okay. Hindi na tumayo si Siha. So, yun lang po yung tandaan nyo. Dumaan si Magsayo sa aktual na hirap na nahirapan siya sa laban, napatumba siya, but pinatumba niya yung kalaban niya. And that would really help you. Yung mga mahirap, yung kala mo, alam mo na. Yung, di ba, sa boxing, lahat tayo, ang ganda panoodin, ang ganda ko panoodin. Minsan, pag nagmimitsok, para mo, ang galing. Pero actual na boxing, iba. And that will give you a lesson that you can apply. And that is what Magsayo is saying. Okay? So, eto na tayo sa next statement. And I don't care with a lot of people saying about my commentary being for Filipino boxers. I'm just telling you the truth. But of course, I am supporting Filipino. But I always tell you that na kung sino yung lamada, dihado. No? But I always give the Filipino a chance. Okay? Tatandaan nyo po yan, ha? Tatandaan nyo po yan. Okay? Because from the start, sa mga baguhan na nandito at yung mga luma, they know my stand. My stand is like this. Always supporting. But be objective pa rin sa mga laban. So, just read between the lines and pag-aralan po nating mabuti ang laban. Okay? Baka sabihin nyo, si Pau Salud sabi, pumusta, hindi ko po sinasabi yan, no, ha? Okay. Okay, let's go. Let's go tayo sa ating sunod na pag-uusapan. I respect Gary Russell Jr. He's a great champion, but I'm winning this fight on January 22. I want to prove to the people everywhere that I'm the best featherweight in the world. Saludo ko, respetado ko dyan si Gary Russell, pero ako ang mananalo sa January 22, sa Enero 22, Enero 23 sa Pilipinas at sasabihin ko, ipapakita ko sa lahat, papatunayan ko na ako ang pinakamagaling na featherweight. Yan ang sinabi.
Sir Pa, pwede po ba kayo naka-collab guest sa Kumu? Wala akong Kumu eh. Actually, nag-message na sa akin yung Kumu. Hindi ko alam kung paano ba ginagawa dyan sa Kumu na yan kasi marami na tayong platforma. Alam ko, nag-message sa akin Kumu one time na mag-create ako ng account kaso hindi masyado nag-push yung salesman. So, hindi ko na ginawa. At saka, may TikTok na, may Kumu pa, may Instagram, may Twitter, may YouTube, may Facebook. Meron pa akong Spotify. Pero hindi ko minsan na-upload eh. Hindi ko lang alam kung na-upload ng admin ko. Pero ito i-upload ko po. Pati yung live ko sa Pausalud. Dito masusubukan yung mental toughness ni MMM. Kailangan hindi siya magpadala. Pero we should support and be proud. And I have a feeling Magsayo will win knockout. Nanang punta mo sa Japanese talented. Ichinisan si 1, 2, 3. Yung mga pinag-aaral ko mga basic Japanese. Oishi! Sa pagkain natin mamaya. Nagkaon na kayo guys. Mga Bisaya kong mga kaibigan, mga Bisakol kong kaibigan, mga Bisdak. Ay mayong tanghali sa inyong lahat. I'm going to show to the world that I'm the best at this weight. This is the fight that I wanted for a long time. I've been waiting patiently for my chance and I'm ready to do my best. Very grateful, very thankful. Itong si Mark Magsayo and it's just a repeat of what he said. He's gonna show he's the best at matagal na siya naghihintay. I've had a great sparring partners to prepare me for Russell and give me the same looks that he'll give me on that fight. This is my first world title fight and I'm going to give it my all. Well, so first world title. Siyempre, medyo may konting kaba siguro para sa akin. Hindi ko alam kay Mark Magsayo. Kasi first pag first talaga, but he's gonna give his best. And I like the attitude of Mark Magnifico Magsayo of being confident. I'm not trying to be the next Manny Pacquiao, but I'm trying to put my own mark on the history of the sport. For all Filipinos, I'm hungry to prove it all in the ring. Sa mga magsasabi na mayabang yan, tumigil kayo. It's just confidence. And that is what you need sometimes. And this is boxing. This is showmanship. You need to show. Pakita mo sa kalaban mo na ganun. No? Human, namin, kaunser. Shout out. Ang abdili man Bisaya, pero mag-aral man ako mag-istorya ng Bisaya, gawa ng marami man akong mga amigo na Bisaya. Shoutout sa mga promoters po sa Bisaya at saka sa Mindanao. Naku, baka babanggitin ko sana isa-isa pero sige, banggitin ko lang. Yayabang ako na marami ako lang promoters. Kami makalimutan ako eh. Si ARQ, si Big Yellow, si Omega, dyan sa Cebu, si Stags, hindi ko pa masyado kilala. Sila yung mga active ngayon. Sino nga yun? Kina Edsel, kina Jesse Chris Rosales, sa Ball, PMI, tsaka si Kazuya. Sa Mindanao, of course, MP, si Sandman, sa CDO, sina Marban. Salamat po sa inyo lahat and sana po kayo po ay okay kasi magkakaroon po ng mga boxing event. Sisingit ko lang to kasi pag ang tinitle ko dito boxing event sa Pilipinas baka hindi nyo papanoodin eh. Pero si Jerry Peñalosa po may pa-event po sa Cebu, si Christian Pit Laurenti po na laban. January 16 po Marban Boxing Promotion, di ko kilala si Eco at saka si Camillion. Ito si Camillion kilala ko. January 17 Sandman Boxing Promotion sa Jensen po, Apolinario Paras at saka si Manan Kill. And of course, January 23 yung Magsayo Russell. And then January 29, Taduran versus Cuarto sa Davao naman po ito mangyayari. February 5, hindi pa sure, ano? Pero February 6 po, na-move na yata ito sa March 5. Ito po yung kay Gio Santissima. At I think undercard siya ng Jose Ramirez versus Pedraza. So, and February 6, isingin ko na rin si Kit Turman kasi isa to sa inaabangan natin. Undercard niya doon si Santa Cruz at saka si Neri. So, yan. Hindi daw siya next Manny Pacquiao. Ito na lang. Dalawa na lang to ha. I'm going to be stronger fighter against Russell. We train every day with Freddie Roach and we work on a lot of different techniques we'll use in this fight. Yon. I hope they can implement nila na maganda yung plano. I know he's going to bring his talent in the ring, but I'm going to show everybody that I can deliver a great fight and become a champion. Yan ang gusto ko. Minsan takot ang mga Pilipino magsalita ng ganyan. Kudos kay Mark Magsayo.
Kasi yung iba takot mapahiya. Dapat you show confidence. Kasi kasama yan sa trabaho. Yung iba dyan, and sana po yung mga boxers na nakikinig dito, it's okay na you say, I will win, I will be a champion because that's really what you wanted to do. Kasi it shows a little bit of lack of confidence pag sasabihin natin na I'm just gonna do my best, mahirap magsalita. Don't worry about the bashers because in the end, ba't ka ba talaga lumaban doon? Di ba, hindi lang to do your best, but to win. Correct? Why would you punch your opponent, di ba? Para saktan. And it's common sense na yan sa mga tao, no? Go, I support you win or lose. Tiko yan. Basta wag lang siya tumakbo. Haha. O nga, Bisaya man. Kuser Pao. Pag Mayweather style ginamit na Russell, talo talaga si Magsayo. Hi, my own work. My own work says it all. My own mark. Yes! Ganda. Shoutout Sir Pao, Harold Suwan. Yan. Sir Pao, what's your reaction sa Russell versus Niambar for the previous fight? Russell, sa tingin ko, nahirapan si Russell. Yes, sir. I agree with you. And this is why sabi ng mga tao, Mark Magsayo is a great opportunity here. I mean, he has been the longest champion male, and it's so hard to maintain that in the top level. So, hopefully, he's still in top shape para maganda yung laban. Kasi ito si Mark Magsayo, I know that is gonna be in the top form. And meron pa daw challenge sa contest mentally to si Gary Russell, always be part of you. So, yung kuwari, yung may issues siya sa kapatid niya, namatay. So, mahirap kasi yun eh. Again, it could work either way. It could be motivation, pati yung tatay niya. But he's mentally tough, sabi si Gary Russell. So, this is a great opportunity. Yan, statement ni MMM, go for the win kayo. Yan. Originally from Oroqueta, Misamis, Saksadan, shoutout, tanan, bistak, diha. Dili man ako talaga Bisaya. Karon man, nagpunta man ako lagi adto sa Cebu, sa Bohol, sa Davao, ang gawa ng boxing. So, marami mang kaibigan. Okay. Maganda kilos ni Magsayo, lalo na pinakita niya kay Sea. Talagang ibang talagang kilos ni Sea. Parang Katsidis forward. Okay. Sandali Sige, sandali, may text lang ako, may nag-check. 15 minutes. 15 minutes. Okay. Mabasa lang ako ng comment. Ayan, di ko na mabasa yan. Arigato, gozaimasu. Hi. Konnichiwa. Ano ba style ni Gary Russell? Boxer po si Gary Russell, boxer. Very skillful fighter. Parang yan si Magsayo. Iba kasi confidence ng kambogan. Si Magsayo confident yan. Pero okay. Tatay tayo. Ayoko na naman kayo makaaway. Kung sa status ni Vedo Tudren, champion pa ba siya? Hindi na po. Champion po si Rene Marcuarto. They'll be having a rematch on January 29. Sir Nonoy Neri. O sa mga kaibigan ni Sir Nonoy Neri na nanonood. Kung gusto mo lang naman. Nanood, nakikinig na sa trabaho lang. Pasimple. Haha. Patay tayo dyan. Patay. Magsayo for the KO. Okay. So, ayaw ko na masyado pahabain yung ating live kasi magagawa pa tayo ng mga separate short form content. Itong content na ito yung mga pinapanood ng mga tao na may ginagawa para hindi na pa skip at palipat-lipat. So kung nakaabot ka dito sa dulo, kanina ka pa dito, 400 people, I appreciate you. Sobrang salamat. At sana kahit papano may natutunan ka sa mga boksingero or sa akin. Kung bago ka pa lang naman, pwede mo naman ulit i-rewind na lang. At may mga gagawin pa tayong mga content mamaya-maya. Okay? Ako po si Pau Salud at yan na, si Russell, may tendency na mag all out of combo. Yan. Sapakan tayo, idol. Ha. Huwag, cholo. Pogi ka pa naman. Mahirap yan. Okay. Salamat po. Magpapaalam na ako. Thank you very much sa lahat ng sumama sa akin. Pag naglusot ng Magsayo, pwede na kasabihan na mga Pinoy, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Hehe, nanalo yan sa Magsayo. Shoutout. You're welcome. Okay. Salamat po sa inyong lahat at sa uulitin po. Sana po, sana po tayo po ay kumbaga maging okay na. At so, tuntuin nyo lang sa support sa boxing. Salamat.
Salamat. Thank you.